Hello mga kaswid, welcome back sa ating channel. So ngayon, dito sa aming lugar mga kaswid, brown out talaga, total blackout talaga. Kung makita nyo, wala talagang ilaw. So ngayon, punta tayo sa loob. Puntahan natin ang loob ng bahay namin. Tapos, total blackout yan mga kaswid. Wala tayong makita na ilaw dito sa buong subdivision namin, yung aming tinitirhan. Kaya napakainit sa loob. So ngayon, papasok tayo. Kita nyo, wala talagang ilaw. I-on natin yung switch. Kahit i-on pa natin, wala talagang ilaw. So ngayon, yung natutunan ko sa pagiging isang mekaniko, yung pag-check ng wire doon sa nakaraang video ko, na-solve ko yung problema sa hazard at saka yung sa signal light. Pero ngayon, sa aking pagiging isang troubleshooter, mga superhero na mekaniko dyan, natuto po ako kung paano gumawa ng ilaw gamit ang baterya. So ito lang po. So gagawa tayo ng baterya. Ito po. Ito, gumamit kami ngayon ng kandila. Yung kailangan lang po natin ay ito, battery. Ito yung battery kailangan natin. Tapos doon sa aking sasakyan, binaklas ko itong yung hazard light ko, binaklas ko muna para magkakaroon kami ng ilaw dito sa loob. Kaya simulan natin. So dito sa ilaw na to, ito yung color coding ng wire. Kapag green, ibig sabihin green yellow, ibig sabihin yan positive, yan positive side. At dito naman, ito yung black, ito yung negative sign. So kung ikabit natin dito sa battery, itong positive dun sa positive, itong black dun talaga sa negative, kasi yan yung ground. So simulan na natin. Hindi na siguro masyado makita dyan. Sana gumana. Gumana na talaga. Hindi tayo makukuryente kahit dito pa, kahit dalawang kamay ko pang gamitin, hindi ako makukuryente yan. Hindi ito delikado. It is simple way ito para magkaroon tayo ng ilaw. So ngayon, manap ako ng wire. Nakita ako ng wire ng ganito, para masyadong mataas-taas. Ganito, kahit ganito lang, yan mo lang. Kahit ganyan lang. Tapos dito naman sa kabila, ito yung ground. Inanunan ko lang ito para isa lang wire, pinutol ko lang para lang madugtungan yung bawat kabila ng wire. Ito lang, kahit ikot-ikot lang, kaya ganyan paikot-ikot lang, parang pinaikot-ikot lang din tayo. Yan.
Tapos, kailangan natin ng electrical wire. Kahit maliit lang. Dapat ito wag niyong pagsamahin, wag ganyan. Wag pagsamahin tapos itip. Walang shortcut dito sa wiring ha. Walang shortcut. Masusunog tayo niyan. At hindi niyan gagana. Yung ground. Tapos, ganyan mo lang idikit. Wag. Dapat, hiwalay silang dalawa. Dito tayo. Ito naman sa kabila, yung positive. Itip rin natin. Lagyan natin ng tape para safety. Pero itong ilaw na to, hindi talaga delikado. Hindi tayo makukuryente nito. Kasi ito low voltage lang. So ngayon, itatap na natin yung unahin ko tong positive ha. Pero ito unahin natin yung positive. Ito yung hanapin mo positive dito lang ha. Ito cross, yan yung positive side mga kasuwid. So ibig sabihin itong green, tapos tap lang natin sa ibabaw, tip lang natin. Tapos yung kabila, ito naman yung negative side. Tip lang din natin. Hindi yan delikado ha. Tingnan yung kamay ko. Hindi yan delikado. Madali makagawa tayo ng ilaw. Sa ngayon, gumawa lang ako ng temporary lang muna. Para lang madikit natin yung wire. Diba? Kakaroon tayo ng ilaw. Tapos, para tip tayo. Tip ko lang muna para magkakaroon ng ilaw. Okay. So, ayun. Basta dito lang. Positive side. Negative side. Basta ang tandaan natin, yung green wire, positive side talaga. Pero yung black, ito yung ground, dito yan sa negative. Ito yung natutunan ko sa aking pagiging isang troubleshooter, gustong matuto. So ngayon, nagkakaroon na tayo ng ilaw. Yung kapatid ko natutulog na. Yan mga kasuwid. Ilaw natin, nagkakaroon na tayo ng ilaw, okay? Kung titingnan natin, sinsya na kayo sa bahay kung sa atin lang na magkakaroon tayo ng ilaw. So, mission accomplished. Ang ganda. Para city tayo. Yan yung kandila namin. Paalala ko lang na ito pala yung ilaw na to. Tanggalin ko muna. Para hindi umilaw. Itong ilaw na to mga kasuwid, pwede lang kayong bumili sa mga electronic shop or yun sa
dun sa auto parts, sabihin nyo lang para sa sasakyan. O ito, at kung valve na ito, 20 pesos lang ito, magkakaroon ka na. Bili ka lang ng wire. Ito set naman ito. Ano, pwede mong sabihin sa kanila na ikabit muna. Ikabit na lang para madali lang. At saka bili lang kayo ng ganitong klase ng wire, mahaba-habang wire. Para pag dumating yung blackout, saka yung brownout, kakaroon tayo ng madali ang ilaw, oh. Oh. So ngayon, grabe. Kabuo tayo ng ilaw. Parang scientist ay, uy, naputol. Nag-lose contact, pero wala lang. Okay, so maraming salamat po. Kung tatanong ko kung saan ako, sa mga suwid, dito lang ako mga kasuwid. Magturuan lang tayo para magkakaroon na tayo ng ideya. Ideya ko ito, i-share ko din sa inyo. Maraming salamat po. See you in my next vlog. Bye-bye. Sana magsubaybay sa'yo sa akin channel kasi ito, parang scientist tayo. So, bye-bye.